Para talaga siyang true cake, no? Yung chocolate cake. Ang ganda na itsura niya. So, tikman natin. Hi guys! So, today gagawa tayo ng Keto Choco Butternut Cake. Nakita ko tong recipe sa isang YouTube channel ni LowCarb Diet Mom. So, I'm giving her credit for this, pero bibigyan ko ng konting tweak. Na-try ko to ng once and nagustuhan ko at saka nagustuhan din ng mom ko. So, uulitin ko siya ngayon. And this time, ito-double ko yung recipe niya. And, kung siya gumamit ng banana bread pan, ako gagamit ako ng cake pan kasi madodoblehin natin. Okay. So, ito ang ating mga ingredients sa ating Keto Choco Butternut Cake. Again, dodoblehin natin tong recipe na to. So, lahat ng ingredients ni low carb diet mom is twice ang gagamitin natin. So, for baking powder, gagamit tayo ng 2 teaspoons. For unsweetened cocoa powder, 1/2 cup, 2/3 cups of coconut flour, 2/3 cups of alternative sweet, pwedeng stevia or erythritol, 2 teaspoons of vanilla, 6 eggs, and dito tayo magbabago yung pagdating sa cream natin kasi kailangan niya ng half cup ng all-purpose cream dahil wala akong 1 cup. So, half cup ng all-purpose cream ang gagamitin natin plus another half cup ng cooking cream. So, kung ano lang yung meron tayo, yun ang gagamitin natin. Tignan natin kung mag-work siya. And, again, na-mention ko na gagamit tayo ng 8x8 na cake pan at i-grease natin na later ng coconut oil para hindi dumikit yung cake. Okay? So, let's start. So, oilan natin. I-grease natin ang ating baking pan gamit ang coconut oil. So, dahil wala akong brush, ang gagawin ko lang, ganito yung usual na ginagawa ko. Mag-drizzle lang tayo ng konti and then gamit ang malinis na paper towel, i-spread lang natin. So, ang reason nito kung bakit natin ginagawa is para hindi dumikit yung ating cake kapag naluto na siya. So, madali lang siyang i-unmold. So, yan. And then, set aside natin to and mag-start na tayo na maghalo ng ingredients natin. Okay. So, unahin natin ng ating coconut flour by adding 2/3 cups of this flour. We're going to add half cup ng unsweetened unsweetened cocoa powder. And then, 2 teaspoons ng baking powder. I forgot to mention, hindi pala nag-add si Miss Low Carb Diet Mom ng salt. Pero ako mag-a-add ako dahil I find it tasty kapag mag-a-add ka sa kahit anong baking recipe mo ng salt. So, I'm going to add about a pinch or 1/4 teaspoon of Himalayan salt. This time, hahaluin na natin yung ingredients. Ganyan lang yan. I-mix mo lang yan ng ganyan. By the way, kung napapasin niyo yung kamay ko ganito kung maghawak, it's because I recently had my surgery sa carpal tunnel. So, hindi ko magamit yung thumb ko. So, bear with me. Iniingatan ko talaga yung kamay ko. So, sometimes yung bowl, gumagalaw siya. At nahihirapan ako kasi hindi pa talaga ako fully healed. I had my surgery noong March. So, okay naman ako ngayon kasi for 2 months, or 1 month, I'd say, hindi talaga ako nakagalaw using my hands. So, ngayon, malaking improvement na to na nagagamit ko yung kamay ko. Okay? So, now, let's proceed sa ating wet ingredients. Mag-add tayo ng ating egg. Kasi nahihirapan talaga ako. One at a time. Okay. Kung kayo ay plantita na katulad ko, huwag nyo itatapon tong eggshell. Kasi, kailangan ng plants natin ang egg. So, unahin muna natin yung 3 itlog. Haluin natin. Haluin natin ng konti. And then, i-add natin yung remaining 3.
bali 6 na eggs yung ating nilalagay dito. So, ginagawa ko sa itlog, sa mga eggshells, hinuhugasan ko isa-isa yan. And then, pinapatuyuan ko. Tapos, ginagrind para magamit sa plants. Parang as fertilizer. So, yan. Haluin lang natin ng konti to. So, add na natin yung 2/3 cups ng sugar. Haluin natin. Saka natin yung ating cream. So, unahin ko muna yung ating cooking cream. Ito yung something new na gagawin natin. And then yung all-purpose cream natin. By the way, dapat nasa room temperature, pero hindi na ako makapaghintay, kaya lalagay ko na itong ating cream. So, all in all, 1 cup yan. And nakalimutan ko yung ating vanilla. 1, 2. And then, haluin na natin. Mas better kung room temperature yung ating cream. At mapapasin nyo, as you mix your ingredients, wet and dry ingredients, magiging thin yung kanyang mixture. So, ayan. So, babalik ako later kasi nahihirapan ako. Ayan, ito na yung ating mixture. Ang ganda, diba? So, thin siya. And, ilalagay natin to sa cake pan. Tapos, i-bake natin to for 30 minutes. 20 to 30 minutes. Check natin. At 175 degrees Celsius. Okay. So, ito na yung ating pan na nag-grease na. Ibubuhos lang natin yung ating cake batter. Ang dahan-dahan. See, dahil dinoble ko yung recipe. Ba yan, masyado. Teka lang. Try. Ayan. So, ito na ating cake batter. Itatap mo lang siya ng mga 3 beses. And then, ipapop mo na siya sa oven para i-bake siya for 20 to 30 minutes. So, ayan na yung cake. Nagbe-bake na siya ngayon. Hintayin lang natin siya matapos. Ayan na yung cake. Malapit na siyang maluto. Nice! Okay, since this is Choco Butternut cake, syempre kailangan ng butternut, diba? Itong butternut na to ay na-save ko nung last time na nag-bake ako kasi sobrang dami niya. So, sayang naman. Ang ginawa ko, nilagay ko siya sa ref. And turns out na okay pa siya ngayon. So, ang karaso namin, maingay. And, tinikman ko siya, okay pa naman siya. Basta nasa ref siya. So, mga 1 week na siyang nasa ref. So, instead na gumawa ko ng bago, ito na lang. And, total, konti lang naman, toppings lang naman para hindi masyado matamis. And, kung magtatanong kayo kung paano to gawin, then, ililink ko na lang yung tutorial ni LowCarb Diet Mom. Okay, sorry sa aso namin. May tao kasi sa kabilang bahay. Okay, I'll be back. So, ito na guys, yung ating cake. Binake ko siya for parang 45 minutes to 1 hour. 5 to 10. Nag-add ako ng unan, nag-bake ako ng 20 minutes. Then, hindi pa umubra. Naging 30 minutes. Then, hindi pa rin siya. So, nag-add ako ng another, parang tansya-tansya eh. So, parang all in all, 45 minutes to 1 hour yung aking baking. And then, napansin ko na umaangat yung cake. So, hininaan ko yung temperature from 175, ginawa kong mga 160 or 170, ganyan. Basta tinansya ko na lang siya. Kasi mas maganda na flat yung cake mo. So, nilabas ko siya and then, mag-taste test tayo. I mean, toothpick test tayo. May butas na nga siya sa gitna eh. So, eto. Yan, wala na lumabas na crumbs. So, ayan, palamigin natin ito and then, i-coat natin siya ng butter later and then ilalagay na natin yung ating butternut. Okay, I'll be back. Wow.
Ang bango. So, tatanggalin lang natin itong. Okay, so ito na yung ating cake. Pinalamig ko na sa ref. Hindi ako makapaghintay. So, ang gagawin natin ay, ibabrush lang natin siya ng margarine or ng butter all over para dumikit itong ating butternut. Okay? So, brush lang. Sa totoo lang, dapat may chocolate glaze to. Kaya lang, tinatamad na akong gumawa. Talagang ang ginawa ko lang ngayon is yung yung cake itself. Kasi nag-crave ako ng cake. Hindi natin yung gilid. Kung aabot siya ng gilid, yung ating butternut, maganda. Pag hindi, di ibabaw lang. So, ito na yung ating orange na choco butternut. Yung butternut. Spread lang natin yan. Yung isang recipe ng choco butternut, yung butternut ni LowCarb Mom or LowCarb Diet Mom. Nakakalimutan ko yung pangalan ng channel niya. It's good for parang 3 recipes. Ang dami kasi. Ayan, tapusin na natin ito and then babalik ako. So, finally, natapos na po ang ating choco butternut cake. Keto version. So, ayan po. Kita nyo. Napakabango niya. So, nalagyan ko yung sides pero hindi masyadong kumapit. And, I guarantee you, masarap po siya. So, maraming salamat sa recipe ni LowCarb Diet Mom. At natry ko to. Twinig ko lang siya ng konti. Pero naaamoy ko na masarap siya. Tignan natin kung makapag-taste test ako. But, video din natin. So, ayan. Nagbabalik po tayo. And eto na yung ating cake. Nag-slice ako ng maliit. Para mag-taste test tayo. Ayan o. Nakikita nyo. Para talaga siyang true cake, no? Yung chocolate cake. Ang ganda na itsura niya. So, tikman natin. Ang sarap. Tignan nyo, kuha pa ako na isa. Masasarap to pag malamig. Tamang-tama yung tamis niya. At nag-work yung ating all-purpose cream plus cooking cream ng M-Board. Mahilig kasi ako mag-ganon kung ano yung available ingredients sa akin. Magsasubstitute na lang tayo. So, it turned out na okay naman pala siya. And, sobrang sarap niya. So, pag pinalamig to, masalo tong sasarap. Ganon yung mga cake ng low carb Pag mas malamig, mas masarap. So, okay. So, ubusin ko na to. And, salamat for watching. Please subscribe to my channel.